So, hi mga sis! Welcome back ulit sa ating channel. With today's episode mga sis, gagawa na naman tayo ng isang makeup tutorial na inspired kay Ariana Grande. Yan, nakita niyo sa title mga sis. Gagawin natin yung look na na-inspired ako ng bongga. Sis, bongga. Na-inspired ako sa look ni Badeng, yung look na itis. Ayan, nalagay natin dito sa ating screen. Ayan yung look na gagayahin natin kasi, girl, daming paandar. Basta gagayahin natin yung look na ang dami nung look niya sa music video na iyon. Yun yung parang kakaiba. Gusto nyo talaga yung nahihirapan tayo eh. Charot. So, ayan, kung gusto nyo ma-achieve yung gagawin nating look, just keep on watching. So, kung medyo mabilis lang tong video na to kasi girl, paano oras pa lang? First time ko mag-film ata ng ganito kaaga. As in, parang alas 6 pa lang o alas 7 pa lang ng gabi. So, diba yung usual na nag-film tayo is madaling araw, alas 12 or alauna. So, ngayon medyo maaga kaya medyo makakarinig kayo ng mga ingay, tahol ng aso, yung mga nagsasalita, tapos may mga sasakyan. So, kailangan ko rin magmadali kasi sis, yung show patayang bangkes, habang natutulog sulitin natin dahil pag nagising na yon, wala na tayong magagawa. So mag-start tayo sa foundation. Ang gagamitin ko foundation, syempre itong ultimate favorite natin na infallible. So, ayan. At meron silang bagong labas na ganito, yung Fresh Oxygen Emerald ba yan? So, gusto ko rin siyang i-try, pero pag naubos na to, kasi may dalawa pa akong stock na ito. So, kailangan magtipid. Blend lang tayo dito mga siyaswa. So next naman na gagamitin ko ang concealer is from Maybelline. Ayan. Girl, alam niyo na kung ano to. Kaya rin na yan, dyan na lang sa under eye. So ayan, nasiset lang natin ang ating face using Nichido 2-way cake. The shade Natural. Ang ating kachismisan sa mukha. Sis. So, para naman mag-light pa yung aking under eye, gagamitin natin yung isang shade na light. So, ito medyo maputi sa akin to, kaya lagay lang natin dito sa ilalim ng mata. Lagay na rin natin dito sa T-zone. Punta na tayo sa ating eyeshadow. So, yung look ng eyeshadow niya doon is parang hindi ko magets kung ano bang look ang tawag dito, or kasi yung ang dilim, ayan oh. Hindi ko makita yung totoong kulay ng eyeshadow niya, or parang, pero pag sinum ko siya ng bongga, para siyang more on brown, kineso lang eh. So, ganun lang natin gawin niya. Hindi tayo masyadong extra. Char! So, kunin natin itong Passion 21 eyeshadow natin. So, yung pangatlo sa unahan. Ayan. Tap the excess. Kailang natin siya sa buong ano natin? Lid? Tama ba? Next naman, mag-ano tayo, mag-wing liner. Pero gagamitin natin is a light brown. So, kukunin natin dito yon yung shade na to. So, ayan. Tapos, next naman sa ating eyeliner, ang gagamitin ko is from Everbelline, itong glitter liner nila. So, ayan. Ito medyo mahirap to mga sis. Konting katahimikan. So, ayan na mga sis, ang hirap. Ano po? So, gagamit naman tayo ng Focalure Beam liquid highlighter. Basta glitter liner. Gagawa naman tayo ng parang glitter do sa taas ng triangle. So, gagawa pa tayo ng parang
triangle na ganon. Tapos maglalagay pa sa baba ng isang tuwid na ganon using this one. So next naman kunin natin tong ating palette na Beauty Glaze. So kunin natin yung shade na Volcano. Next naman magmamaskara tayo using Hyper Curl from Maybelline. So, ayun na mga sis, finally natapos na itong isang mata. So, ayan na yung kanyang kinalabasan. Naglagay na rin ako ng false lashes. So, medyo mababa yung line dito sa taas. Pero, kasi pag tinaasan ko pa, aabot na siya sa kilay. Eh, yung lid ni Mare mo Ariana kasi malaki. Eh, up kiss. Wiz Khalifa. Babalik ako at tatapusin ko muna tong isang eye makeup kasi girl, ang hirap pala nito. So, medyo nanginginig-ginig pa ang aking kamay. So, ayan, finally mga sis, natapos na tayo sa ating eye makeup. Sa mapupunta tayo sa ating kilay. So, ang gagamitin natin pang kilay ngayon is ang biyaya na naman po ni Mark and Diane Cosmetic Tinted Brow. So, in the shade medium brown. So, ayan, mag-gel Eclat Boom tayo. Ooh. Power contour na tayo using Vice Cosmetics. So, syempre, ang Mare mo Ariana is very contour at highlight yung pinaglalaban yan, Mare. Blush on, syempre, ang gagamitin ulit natin is yung Sweetlang kasi very light lang yung kanyang blush on doon. So, ang gagamitin nating highlighter is from Vice Cosmetic, again, yung Splendid. So, medyo nagmamadali ako kasi nag-blink na yung camera. Nalagay na ako sa aking lips. Ang gagamitin natin lipstick ngayon is from MAC Cosmetics in the shade Smoke Purple. Lalagyan natin siya ng lip topper ng Vice Cosmetics in the shade walang shade. Basta ayan yung parang holographic chururut ng Vice xbang collection. So ayan, tapos na tayo sa ating final look. At mag-aayos sa isa ko ng hair, outfit, at magbabalik ako. Mga sis, this is the final look. Medyo na-stress ako dito sa hair, lalo kasi tingnan nyo mga sis, ang daming chismis nagkalat. So, hindi ko ma-pony kasi syempre may bakang sa akis. So, kinilip ko na lang sa dyan at may nagtataasan dito. Ayun na, this is the final look. Sana nag-enjoy kayo. Maraming salamat sa pagsubaybay sa aking mga video. Hanggang dito sa huli, maraming salamat. So once again, maraming salamat sa panonood hanggang dito sa dulo. So dito na lang natin i-end ng ating vlog. Don't forget to subscribe to my channel and click the bell button below para ma-update ka sa aking mga bagong videos. And don't forget to follow me to all my social media accounts. Ililink ko na sila down in the description box. And mga sis, see you to my next video. Bye!